Ayun, so good morning mga katibay. Andito tayo ngayon sa Bulinaw. So ngayong araw na to pupuntahan natin yung tinatawag nilang Camp Puor dito sa Bulinaw, Pangasinan, which is talagang napaka-popular nitong lugar na to dito sa Bulinaw dahil andito yung mga traditional na camping sites, tapos andito yung mga, alam mo yung mga ano lang, mga instagrammable na mga place dito sa Bulinaw, Pangasinan. At kung ready na kayo, paki-like and subscribe muna yung channel natin, Mark Bombasi. And syempre makikita natin ngayong araw na to yung mga instagrammable na mga lugar dito sa Bulinaw, Pangasinan. Kaya kung ready na kayo, tara na! Ay, magpa-park lang dito tapos maglalakad? Hindi po, nandyan po yung Camp Puor po, sir. Tawid po, dyan po. Pero magpa-park kami dito? Opo. Okay. Doon sir, dire-diretso niyo po yun sir. Tama nung din na pagkakasaan na. Makikita nyo, doon sa kabila yung Camp Puor, pero sarado kasi itong bridge na to dahil sira. Inaayos pa nila, so para makatawid yung mga bisita nila dito papunta doon, kailangan magbangka, at ang bayad ng bangka daw, sabi ni kuya, is 10 pesos per head papunta, tsaka 10 pesos pabalik. So sa isang bangka, dalawa lang yung pwedeng sumakay. Ayun, so tingnan natin kung ano magandang view doon sa kabila. Yan yung sira. Manok karganan nanay? Dua lang sir. Ay dua? Manote pa? 10? 10 sir. 10 per head sir. 1 grad? Yung dati atoy, lukat atoy di ba? Yun sir. Rene-repair lang sir. Repairin lang. Malalo na kaputol. Ayan, suot nyo na. Ay, di ko alam. Itali mo yung akin mo, Miko. Iyan mo sa amin. Huwag nyo nga anuin to kung sino-sinong gumamit nyo. Ganyan lang, tatanggalin lang din naman doon Ano to? Tali mo na mabuti pa, hindi ka marunong. Wahe. Ay, magpalutang. Andito na nga tayo sa Camp Puor mga katibay, and sobrang excited namin pumunta dito. Naiwan namin yung baon namin sa sasakyan. So ayun, babalikan muna namin. Kuya, may bayad pa to? Mayroon pa no? Ganon ulit, balikan ulit no? Tanong nyo lang sa Ayun yung paliguan ng mga bata, yung part na yun. So pwede kang mag-kayaking dito. Dapat may nagpaparenta kayo ng ganito kuya? Pwede rin sir. Oo, dapat magparenta kayo dito kasi extra income. Yung pangkayak talaga, yung plastic. Maganda tong area na to kung gusto mong maglibang, kung gusto mong medyo ano lang, chill lang, ganyan. May mga bisita sila dito from other provinces. Nakita ko doon sa listahan. Ayun, so from point to point lang ang bangka. Kasi nga sira yung hanging bridge nila, so ongoing pa lang yung paggawa. So mamaya mga katibay, tingnan natin yung mga ibang pupuntahan natin. Nawin niya nga barangay atoy? Tupa. Tupa, barangay Tupa niya.
yung motor, kabuyaw. Kabuyaw Atoy. Atoy Titupa. Ah. Ayun, so sabi ni Kuya, magkaibang barangay pala yan pag lagpas mo ng Hanging Bridge. Sa may parking area, Kabuyaw. Ito, Barangay Kabuyaw dito sa Bulinaw. And itong kabila naman sa may Camp Puor, Barangay Tupa. So, yun na lang yung i-search nyo sa inyong mga Google, mga katibay, kung gusto yung pumunta dito. So, ito yung pinakadaanan, yung bago mag-checkpoint ng Bulinaw, meron siyang pakaliwa. Makikita nyo dun yung Camp Puor. Bonfire, and paggabi dito inaalaw nila yung mga